hello words and hello Philippines! Welcome to my channel guys. Let's cook vlog. Good afternoon to all the YouTubers all over the globe. Especially guys, sa mga kaibigan ko na sumusuporta sa akin. Syempre, Team Mangyan, Team Numero, and Team Disondo, Team Mapagmahal. And of course, kay Madam Mangyan, mega love shout out sa inyong lahat, mga best. I'm not specific your name, but alam nyo na guys kung sino kayo. Next naman, English yun mga best, okay? So, our video and snacks or breakfast for today guys. Actually, hindi pwede. Anytime pwede mo kainin ito mga best. At itong gagawin ko guys, napaka-easy breakfast or snacks ay para ito sa mga nagmamadali guys sa trabaho. Siyempre, para sa atin lahat din naman. So, as you can see guys, we have 3 ingredients only. We have a bread. Siyempre guys, mayroon tayong butter. Ang butter ko guys is, nilabas ko galing sa rep, 1 hour. Ayan, nagiging melt na siya guys. Ganyan na siya. Oh. So, dapat ganyan siya guys, okay? So, mayroon tayong brown sugar ito, no measurement guys. Hindi ko na i-estimate kasi konti lang naman ito ang aking bread. Yeah, so naglagay ako ng 4 na tablespoon lang dito para may pagkuhanan ako guys. So ito guys ang ating recipe for today. Ayan. Gagawa tayo ng very easy and quick snacks or breakfast. So, sa next ko guys, sa next video ko, mayroon din ako uling gagawin na katulad nito, pero iba naman. So, yun guys, stay kayo there. Just watch me and let's start for my first step. Okay? So, yun guys, ang first step natin, mga best, is, ayan, ano lang ito guys, ang butter ko ito is 1/4 lang. Okay? 1/4 lang sa ganyang bar, oh. So, first step guys is ganito, yung butter natin. Anyway, uulitin ko guys, dapat ang butter natin ganito, okay? Ilabas nyo na lang sa rep guys, okay? Oh. Ganyan siya dapat. Para mas maganda ang pagkagawa nyo ng sugar bread guys. Tapos, lagyan natin ng sugar. Ayan, ganyan. Gawin natin guys is haluin natin. Ito guys, itong snacks na ito or breakfast na ito guys, ano to guys, para ito sa mga yung mga nagmamadali sa trabaho na hindi maharap mag-breakfast. Madali lang yan guys, para lang ito, hindi lang ito guys para sa mga nagtatrabaho, para po sa ating lahat ito. So yan, pinapakita ko sa inyo kung paano. Okay? So maglalagay tayo guys ng 1/2 teaspoon lang ng cream. Okay? So, haluin lang ng makaluin mga best. Napaka-easy ito guys. Napakadali. Kayang-kaya nyo to kahit nakapikit na kayo. Ayan. But anyway guys, mega love shout out to all the YouTubers all over the world. Especially to all the OFW. Love you all guys. Ayan. Ayan. Haluin lang ng haluin. Hanggang mix well silang lahat. So, yun mga best. Then the next step natin is yung ating bread. Ayan. Yung bread natin. Maliit lang kasi ito nga. So, ganyan natin. So, isa't aside natin sa plate. Okay? Ito yung ating bread guys. So, ang gawin natin is ganyan. Lagay nyo sa ibabaw. Yan, spread lang nyo ng ganyan. O, hindi nyo na kailangan turuin. Malalaki na kayo. Kaya-kaya nyo magluto. So, joke lang yun guys, okay? Love you all mga best. Thank you guys for watching me while I'm demonstrate my recipe. Nox naman. Colority, oy. Ganyan lang mga best, okay? Very easy. At ito naman guys, para sa inyo. Very easy and quick snack and breakfast for us. For all of us pala. Nox naman guys. Ay, kaloka, oy. So, yung mga walang dyan guys, walang oven, walang microwave, pwede nyong iluto sa kawali. Okay? So, kung may microwave kayo guys, oven, ilagay nyo na sa loob ito guys. Okay?
So, let's go. At lulutuin natin sa kawali. So, guys, may kawali tayo yan, no? Hintayin natin mainit to. So, yun guys, mainit na siya. Yan. Low, medium heat lang mga bes. Huwag malakas. Ito na yung ating creamy sugar bread. Lagyan natin ng tubig, konti dito sa gilid. Yan. So guys, titingnan natin, balik-balik natin. So yan. Ayan. So ilagyan natin yung isa. Ayan. So, hindi nyo kailangan na lalagyan sa hindi nyo na kailangan lagyan ng butter sa likod, guys. Sa harap lang, okay? So, madali lang yan. So, okay na to guys. Ayan, okay na siya. So, yun guys, yung ating sugar bread. Ayan guys. So, napakayami po yan guys pag natikman nyo. Yung mga mahihilig sa mga matamis dyan, hindi naman siya gaano matamis guys, tamang-tama lang guys. So yun ang ating sugar bread snacks guys. Ayan. So yan, pinalamig ko na siya guys ng 15 minutes. Pinalamig ko talaga siya mga best bago natin kainin para crispy siya. So kayang-kaya nyong lutuin yan guys, syempre kayo pa. Yan. So, hindi pa tapos yan guys. Kailangan mayroon tayong pantulak, di ba? O, yan. Siyempre may pantulak tayo mga bes. Hindi nawawala yan. Ang ating kula-kula. Ayan. O, sino may gusto guys? Agoy, umapaw na. So, yun guys. Ang ating snacks for today. Okay. Yan, snack ng aking mga kiddos yan guys. Ayan. 5 piraso lang. Ha? Okay. Ang ating sugar bread with cola-cola. Pwede kayong mag-juice dyan. Oh, so, yun guys. Sana nagustuhan nyo ang aking very easy snacks or breakfast. Ayan. Double purpose naman ito guys eh. Pwedeng snacks, pwedeng breakfast. So, yun guys. And that's it for today's video guys. Maraming salamat po sa inyong panonood. Thank you guys for watching. I hope you like it. If you like this video guys, please give me more thumbs up. And don't forget guys to subscribe my channel. Please. Ducks naman. And don't forget guys to hit the icon bell. Then you can get the notification guys for my new videos. Bulol pa more. So, yun guys. Don't forget guys to thanks to the Lord for all the blessing He always giving us every day, because every day is a miracle. And don't forget guys to pray to God for our safety, because God is good all the time and God is love. Yan mga bes. Titikman natin, okay guys? Yun. So yun guys, oh. So palamigin nyo siya guys, okay? Ayan. Sarap. Sarap talaga guys, sa totoo lang. Try nyo guys please. Try nyo guys, okay? Pag na-try nyo guys, maalala nyo ako. Let's cook vlog. So, yun mga best. Thank you for watching again, guys. Salamat po. Shoutout sa inyong lahat, mga guys. Ingat-ingat. Don't forget God loves you. See you guys on my next video. Bye, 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 bye. Babush. Butiki pa more. Bye, guys. Mwah. Love you all.